ating manonood. Narito po tayong muli sa Istorya Sessions. Isa sa mga industriyang apektado dahil sa nararanasang krisis sa kalusugan ay ang turismo. Marami po yung mga nagsarang hotels at mga bakasyunan at nasuspende rin po ang mga biyaheng panghipapawid. Ganon rin ang mga biyahe ng mga bus patungo sa mga probinsya dahil nga po dito sa ipinatupad na quarantine ng pamahalaan upang maiwasan ang pagkalat ng nakamamatay na virus. At upang mas mapag-usapan po natin ang turismo sa gitna ng pandemya, makakasama po natin ngayong hapon si Secretary Bernadette Romulo-Puyat ng Department of Tourism. Magandang hapon po, Secretary. Magandang hapon, Angel, at magandang hapon sa lahat ng nanonood sa iyo ngayon. Ayan. Salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon upang makakwentuhan po. Mahigit isang taon na po ang pandemyang nararanasan. Kumusta po ang tourism sa ating bansa? Ano po yung update, kalagayan po ng turismo sa ating bansa at yung mga challenges po na hinarap at kinakaharap po ngayon sa turismo? It's been more than a year and tourism nga is one of the hardest hit. And I'm glad you mentioned that. Kasi not so many people know na yung tourism talaga, dahil yung nature of tourism is face-to-face. So one of the hardest hit. When you talk about yung data from the Philippine Statistics Authority, noong 2019, ang contribution ng tourism was 12.7%. Pero ng 2020, because of the pandemic, bumagsak ito ng 5.4% of the country's GDP. So from 12.7%, ang contribution ng turismo sa GDP, bumagsak ito sa 5.4%. Now, in terms of employment, noong 2019, ang turismo ay nakakontribute ng 5.7 million sa tourism, sa workforce ng buong bansa. Ito ay bumagsak sa 4.68 million. So, mahigit na 1 million ang nawalan ng trabaho. Ngayon naman, we accept kababayans. They are our third largest market, but generally, it's still close to international. There are still travel restrictions. So we are focusing now on domestic tourism. We also have the Tourism Response and Recovery Plan, which we crafted with the private sector. So ito yung sinusundan namin para unti-unting makaahon na ang turismo. It's good that you mentioned po yung inyong recovery response plan dyan po sa tourism department. Kasi I was gonna ask also po yung naging course of action po ninyo sa tourism department para nga po mabalik yung sigla, no? Makabangon muli yung turismo sa ating bansa. Specifically kasi there were early on nung ating ginagawa po itong inyong mga hakbang para sa tourism. May mga ilan po tayong narinig na mga batikos na sinasabi na bakit ang aga-aga nyo magbukas ng ekonomiya nitong mga hotels nito, mga bakasyonan, and you're also parang kinakalaban yung mandate ng gobyerno to stay, para yung mga kababayan natin ay magstay sa kanilang mga bahay. So, how was it, Secretary? Okay, una sa lahat, ang Department of Tourism, we want to slowly restart tourism. Slow but safe, na hindi nakakompromiso ang health and safety. Kami naman sa Department of Tourism, hindi naman pwedeng magbukas for leisure kung hindi pinapayagan ng IATF, which is composed of the health experts. Palagi naman yung balanse. Pero hindi mo naman mawawala sa amin na ipupush namin mag-restart ang turismo, but safely, kasi masyadong marami nang nawalan ng trabaho. Gaya ng datos sa Philippine Statistics Authority, close to 1 million na. Actually, 1 million ang nawalan ng trabaho. So, laging sinasabi ng aming stakeholders, syempre, of course, we want to be careful. Pero baka naman mamatay naman sila sa gutom dahil wala silang trabaho at wala silang mapakain sa kanilang pamilya. And I think by now, we already know what to do. So, meron hindi gaya ng dati no March 2020, walang guidebook to COVID. Pero ngayon, we've slowly learned. We've also learned from what the other countries in the world are doing. So yun naman ay ating binabase. At gaya ng sinabi ko, hindi naman pwedeng mag-start ang tourism kung walang go signal ng mga doktor sa IATF. So ako, ang Department of Tourism ay iisang miyembro lang sa IATF. It's a collegial body.
So, especially kung sinabi ng IATF ng isang tourist destination ay MGCQ na, ibig sabihin, pwede na ang turismo. Pero may mga ilang LGU na kahit na matagal na silang MGCQ, ayaw pa rin nila magbukas for tourism. So, ito pa rin at the end of the day is up to the LGU. Number 2, masaya naman kami na at least may vaccine na. Hindi gaya last year. Hindi natin alam kung may vaccine pa parating. Di ba at that time sinasabi nila maybe 3 to 4 years pa. Hindi natin alam kung is there light at the end of the tunnel. At least ngayon may vaccines na dumadating. Kami naman sa Department of Tourism, hindi naman namin inaasikaso lamang ang turista. Ang aming concern rin ay yung safety na nagtatrabaho sa mga hotel, yung aming tourism stakeholders. Kasi ayaw namin rin magka-COVID sila. Right. Oo, so talagang meron health and safety guidelines. And by the way, yung health and safety guidelines ng Department of Tourism ay pumasa sa WTTC, World Tourism and Travel Council ng iyan ay buong mundo. Yung ibig sabihin, ang standards natin ay pumasa sa standards ng buong mundo. Actually, different countries of the world ay nagbubukas na. In fact, last July 1, ang Phuket nagbukas na. No quarantine, pero sinigurado nila na 70% vaccinated na yung mga tiga Phuket. At ang dadating lamang doon ay also fully vaccinated. So yun ay yung ginagawa natin. Una, pinush pala natin na yung mga nagtatrabaho sa quarantine hotels at isolation facility ay nasa A1 na para mapabakunahan na immediately. Ngayon, masaya kami na yung ating tourism frontliners ay nasa A4. Kami sa tourism, yung ating tourism stakeholders, walang vaccination hesitancy. Gustong lahat mapabakuna. Kasi alam ng ating stakeholders, alam na sa private sector, na that is the only way na tuloy-tuloy ang pag-restart ng tourism at hindi sila magkakasakit. Ayun. Tama po kayo dyan. Naiba po talaga yung landscape natin ngayon on how to deal with this pandemic. Nung nagkaroon po tayo ng supply ng vaccines at marami pong mga kababayan natin ang hindi na hesitant na magpabakuna dahil po dun sa mga marami na rin yung mga nakaka-influensya sa kanila. At nakapagbabasa po sila na ano po yung maiging maidudulot ng vaccine na ito. But Secretary, given the new normal situation and the vaccine rollout progress in our country, paano po muli sa tingin ninyo mabubuhay yung sigla ng ating bansa when it comes to tourism? Especially marami pong mga variants yung naglalabasan and ngayon yung Delta na sinasabi nila na mas mas mabilis makahawa. Pero Secretary, bago niyo po sagutin yung tanong na yan, wag po kayong aalis, magbabalik muna ang Istorya Sessions. Welcome back sa Istorya Session. Secretary, yung ating naiwang tanong kanina, given the new normal and vaccine rollout progress in our country, paano po nating mabubuhay ang turismo sa ating bansa? Lalo pat maraming mga variants po ang naglalabasan ngayon. Secretary. Palagi namin pinapaalala sa ating mga travelers at lalo na yung nagtatrabaho sa turismo na does not mean kung vaccinated kayo ay pwede na yung pre-pandemic. Palagi namin pinapaalala yung minimum health and safety protocols ay dapat pa rin sundin. Yung wearing of the mask, physical distancing, lalo mo na kung hindi mo kasama sa bubble. Yung, at saka palagi naghuhugas ng kamay. Lagi rin namin sinasabi na porke lang vaccinated, kailangan mag-iingat pa rin. Kasi yun ang napansin namin, yung mga iba, for example, nag-negative lang sa RT-PCR, akala nila pwede na mag-party, mag-mass gathering. Lagi namin pinapaalala na it is still may variants, may COVID pa, may mga new variants. So you always stick to your bubble. Meron kaming 2 travel survey na ginawa.
una was last May and pangalawa was last November. This was with the Asian Institute of Management and Guide to the Philippines. Kasi gusto namin malaman, una, kung gusto pa ba mag-travel ang mga Pilipino, lalo na ngayon may pandemya, at bakit? Number one, gusto pa mag-travel. In fact, nung May, gusto mag-travel even in the absence of a vaccine. That was last May. Pero 96% said na ang hinahanap daw nila ay hindi sun and beach, hindi kung malamig na weather or ano. Ang hinahanap nila, 96% said that they are looking for certified disinfecting protocols. So number one pa rin, they want to make sure na kung safe ba sila sa pupuntahan nilang lugar. So that's 96%. So that's why we make sure, hindi lang naman yun nasa batas, pero ito ay pinalakas ng IATF na ang isang hotel, resort, or kahit mabuhay accommodation, dapat ay accredited ng Department of Tourism. Dahil ito ay pumasa sa health and safety protocols, hindi lamang ng Department of Tourism, but ng Department of Health. Kasi may COVID na. Tapos, tinanong namin sa survey, ano yung gusto nilang makita? Hinahanap daw nila is open air, open space, at yun na nga meron tayong 7,641 islands. Yun ay makikita mo naman sa Pilipinas. Yes. Tapos tinanong nga namin, and by the way, Filipinos na want to travel small group, ayaw na nila yung malalaking group. Malalaki, oo. Malalaki. Tinanong namin, why do you want to travel kahit na may pandemic? Sinabi nila is for their sanity. So, it is also for mental health. Oo, gusto nang lumabas ng mga Pilipino. Kaya, nung June 1, nagpapasalamat kami sa IATF, hiningi namin na yung, kunyari, MGCQ naman at pumayag naman ang LGU na tanggalin ang age restrictions. Below 18 and above 65. Kasi ang pamilyang Pilipino, we travel as a family. Ang hirap naman na kunyari pupunta ka ng Boracay, tapos hindi kasama yung above 65 or yung mga anak mo na below 18. Exactly. Oo, baka hindi ka na pumunta or habang nasa Boracay ka, gandang-ganda ka sa kapaligiran, may open air, pero namimiss mo naman yung mga below 18. So pumayag naman ang IATF provided na may test before travel, lalo na yung below 18 and above 65. Although, most LGUs, if not all, ask for test before travel. Yung swab. Tama po kayo dyan. Talaga, intact kasi ang pamilyang Pilipino eh. Kasama minsan nga pati mga pinsan, mga tito, tita, ganyan, di ba? Pero na-mention nyo na nga po yung pagta-travel, Secretary. Places like Palawan, Bohol, Boracay, talagang umaasa po yan sa bulk of tourists po, no? Yung mga locals po natin dyan para po dun sa kanilang pagkakakitaan. And mostly, nung nangyari po itong pandemic, talagang zero sila. And some of them, na mga nakausap po natin, bumalik sa pangingisda or yung iba talaga kung ano-ano na lang po yung mahanap nilang ways para matugunan po yung pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang mga pamilya, no? At ano po ba yung ginawa or ginagawa po ngayon ng Department of Tourism para manumbalik po, no, yung sigla ng turismo doon sa local spots na nabanggit kanina, yung Palawan, Boracay at saka Bohol, while ensuring po, no, that we are all adhering to minimum safety health protocols. Secretary. Una sa lahat, for example, yung mga nakahingi kami sa Bayanihan 2. So nagpapasalamat tayo sa ating mga legislators na in-accept nila yung ating request na may 3.1 billion tayo na financial assistance. We gave 5,000 pesos each sa mga nawalan ng trabaho. This was not only limited to yung mga nagtatrabaho sa hotel. Kasi akala namang lang lahat, when you talk about tourism, ito ay yung mga nagtatrabaho lamang sa hotel. Kasama dito yung masahista. Kasi syempre nawalan rin sila ng trabaho nung nawalan ng turista. Kasama dito yung tricycle drivers, pedicab drivers, yung bankero, yung mga live entertainers. Kasi syempre nung wala na silang ma-entertain, wala nang mga events. Actually, halos lahat sa isang tourist destination,
ay nabigyan namin ng 5,000 pesos each na financial assistance. Number 2, yung ibang mga negosyo, naghahanap kung saan sila makapag-utang. Gusto daw sila ng working capital loan. Dahil sa Bayanihan 2, merong 6 billion na inilagay naman sa SB Core, which is under the DTI. Ito ay only for tourism. Maganda yung rates. Kasi marami sa ating mga kababayan gustong humiram sa bangko, pero either ayaw silang pahiramin or kung pahiramin man ay napakataas ng interest rate. Yung sa SB Core ng Bayanihan 2, nakapag-negotiate tayo na 4 years to pay, 0 interest, 0 collateral, at may 2-year grace period. Bakit importante lalo na yung 2-year grace period? Ibig sabihin, kung umutang sila ngayon, babayad sila 2 years after. Kasi in-explain namin na hindi agad-agad magre-restart ang turismo. Kung mag-restart man, ay paunti-unti. So, hindi makakabayad agad. So, nagpapasalamat kami sa DTI at sa SB Core na nag-agree sila sa 2-year grace period. But of course, nothing beats restarting tourism na hindi nako-compromise yung health and safety, hindi lamang ng mga turista, ng mga naglalakbay, pero lalo na yung mga nagtatrabaho sa turismo. Lalo na yung mga waiter, yung mga front desk. Kami, concern talaga namin sa Department of Tourism yung health and safety nila. So masaya rin kami na nasa yung mga hotels na for leisure, nasa A4 na. And currently, napapabakuna na sila. In fact, when I was going around the country, I remember isang bankero sa Palawan ang una nagpasalamat siya na finally magre-restart na ang tourism para magkahanap buhay na siya. Pero number 2, at that time, hiningi niya sa akin was, "Ma'am, kailan ako mapapabakuna? Kasi natatakot naman ako, may trabaho ako, pero magkasakit ako." Pero at least because of the vaccination at masaya kami, nagpapasalamat kami na yung supply ng vaccines ay dumadating na at yung pumayag nga sila Secretary Galvez at yung mga health experts na ma-prioritize yung turismo. Kasi nung una, wala kami sa A1 or A4. Pero ngayon, at least, lalo na yung sa quarantine hotel na sa A1 at yung mga tourism frontliners na sa A4. Ayun. It's good na makita po natin yung inclusivity ng plano ng Department of Tourism. At Secretary, marami pa po kaming gustong itanong sa'yo. And of course, yung para makilala po kayo ng husto. Pero bago po natin ipagpatuloy yan, ay magbabalik po muli. Wag po kayong aalis. Magbabalik ang Istorya Session. Welcome back sa Istorya Session kung saan kasama po natin si Secretary Romulo-Puyat ng Department of Tourism. Light moments muna tayo, Secretary, ha? Kasi we have seen you in action on TV, we heard you on radio, and of course, nakikita ka namin, nababasa ka namin on print media. But what we'd like to know is who is Secretary Puyat behind the camera? Can you give us a glimpse po, kahit konti lang, anong a day in your life, Secretary? First of all, I'm a very private person. Siyempre, yung pinupost ko lang sa social media, yung gusto ko lang pero hindi, I'm a very private person. Byuda na ako for 11 years. I have 2 children. And a day in a life would be, for example, as early as June of 2020, umiikot na ako ng buong bansa para to make sure kung pwede na bang magbukas ang isang lugar, kung papayag na ba ang LGU magbukas, and to make sure na yung health and safety protocols are in place. Pero ngayon, PUI ako, I'm in quarantine. So, pag hindi ako na nagiging PUI, kasi syempre, we have to follow health and safety protocols. Exactly. Nandito lang sa bahay, pero with Zoom, at least nagagawa mo pa rin yung trabaho mo.
Working pa din. Oo. Working pa rin. Parang Oo. I can't, hindi ko kaya yata or hindi, kasi ang daming trabaho talaga. And I'm just so grateful with Zoom. Pwede ka makipag-meeting, hindi gaya dati pag may sakit ka, wala na, hindi ka na makapag-meeting. But we discovered Zoom. So at least kahit nasaan ka, pwede ka makipag-meeting kahit kanino at hindi na aaksaya yung oras. Exactly. I agree with you. Talagang we love Zoom now. But any message po, Secretary, you would like to impart to our kababayan regarding this pandemic and of course sa tourism industry before we let you go? Oo. Una sa lahat, sa ating mga nagtatrabaho sa turismo, at least masayang-masaya kami na finally nag-restart na ang turismo. Finally, nandyan na yung bakuna at nagpapabakuna na ang ating mga tourism stakeholders. At finally, we can restart tourism slowly but surely na hindi nako-compromise ang health and safety. Kasi yan ang pinaka-importante sa amin sa Department of Tourism, na protektado hindi lamang ang mga travelers, pero yung nagtatrabaho sa tourism industry at syempre yung mga locals sa isang tourist destination. Importante yun talaga. Sa mga travelers, ang aming mensahe is, we want you to travel local kung kaya. Kunyari, nandito kayo sa NCR, nangangamba pa kayo mag-travel, you can even visit just Intramuros. Bukas na siya. And para you can enjoy the sights. And of course, traveling is for your sanity. Pero paalala, lalo na for example, kung magta-travel ka, una, huwag mameke ng RT-PCR. Kasi pag namimeke ka, baka maapektuhan mo pa yung locals at yung tourist destination at baka magka-outbreak pa ba dahil sa'yo. Please do not fake ang RT-PCR. Kasi ang Department of Tourism naman through the TPB, nagbibigay naman kami ng subsidy. Gaya sa PCMC, ang RT-PCR ay 750 pesos na lamang at lumalabas ang results in 1 day. So there is really no reason for you to fake your RT-PCR. And lastly, kunyari, negative na kayo na sa isang tourist destination, please follow the minimum health and safety protocols at anuman yung ordinance ng LGU nyo. This is not only for your protection, but for the protection of all the locals and of those working in the tourist destination. So dapat tulong-tulong tayo lahat para tuloy-tuloy na magkatrabaho ang ating mga kababayan while at the same time, you are traveling for your sanity. Ayun. On that note, Madam Secretary, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon. And of course, ihabol ko lang din na marami pong na-touch dun sa mga videos ng tourism na ipinalabas nyo early on the pandemic. Talagang na-feel po lalo po ng mga frontliners yung pagmamalasakit ninyo sa kanila. Maraming salamat po. Looking forward to a better future of tourism. Yes. At ingat po kayo, Secretary. Yes, maraming salamat sa pag-imbita. And I hope to see you in one of our tourist destinations. Yes. Thank you. Marami talagang naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Kasama na po ang turismo, hindi lamang sa ating bansa, ngunit pati na po ang buong mundo. Umaasa tayo na tuluyan na makababangon ng industriya ng turismo sa tulong po ng pamahalaan at ang bawat isa upang mapigilan ang pagkalat ng nakamamatay na virus. Yan po ang ating Istorya Sessions para po sa ngayong araw. Ako po si Angela Lagunzat.